We may now take our seats. Again, good morning. Mapalakpakan naman po tayo lahat. Good morning everyone, and we are all here gathered together to witness the loan signing between the City Government of Manila and the Development Bank of the Philippines. But before we continue, let me acknowledge first our dear guests, first from the Development Bank of the Philippines. We have the President and the CEO of DBP, palakpakan po natin, Mr. Emmanuel G. Herbosa. The Executive Vice President and the Head of Development Lending Sector, Mr. Jose Gabino D. Mayuga. Our Senior Vice President and the Head of the Branch Banking Group of Manila, Ms. Madeline F. Aldana. The First Vice President and the Head of the Public Sector Department, Mr. Rox D. Morales. We also have our Urban Settlement Office, Director Alex Rosete, and our Chairperson of City Housing Investment and Committee, Attorney Chris Fernandez. At kasama rin po natin, the Manila City Government Chief of Staff, Cesar B. Chavez. And of course, our dear Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso. And as we continue, may I call on for his inspiring messages, the Development Bank of the Philippines President and CEO, ladies and gentlemen, Mr. Emmanuel G. Herbosa. Talagang napakagandang araw po ito na nagaganap sa ating ngayong araw. To our fellow advocates and stakeholders of sustainable and inclusive development, led by our energetic and visionary Mayor Isko Moreno, our officers and staff of the Public Sector Department of DBP's Development Lending Sector, distinguished guests, ladies and gentlemen, good morning. A lot has changed since we cemented a development partnership with the City Government of Manila in 2019 under the leadership of then newly elected Yorme, Isko Moreno Dumagoso. Under a 5 billion loan agreement signed between our institutions at the time, we concretized our support to the city government in the social development projects such as the 10-story bagong ospital ng Maynila, city vertical housing projects in Tondo and Binondo, and of course the redevelopment of Manila Zoo. We are now in a very challenging situation with the pandemic inevitably distracting us all at varying levels. But what hasn't changed? Our heart of service, our commitment to empower our kababayans to partake of the fruits of our development efforts, our concern for the welfare of those in the margins, our focus on inclusive growth and equal access to improve quality life for the people, especially in the inner cities. May nais lang po kung sabi ko kay Mayor Isko na kwento, ibibida ko sa niya. Alam niya, kasi malapit yung Herbosa Street dito, taga Manila po talaga tayo. Pero lumaki ho kami sa Santa Mesa, dun sa May Puresa. Nung 60s, umaasenso yung dental practice ni tatay.
So, masaya kaming lumipat sa Green Hills kasi doon, meron na kaming garden, tapos hindi naman tig-isa isang kwarto, pero may kasama akong kapatid. Sabi ko, napakaluwag nito, napakaganda. Pero tinanong ko kay tatay, Dad, sabi ko, paano yung mahihirap? Hindi ba sila makakarating sa ganito? Kasi ang father ko, pa-asenso siya. No? Sabi niya, alam mo, yan ang realidad eh. Dapat talaga may focus ito. So sabi ko, alam mo, ang gusto kong pangarap. I think I was third year high school at the time eh. Kasi napaka-privilege kami. Sabi ko, ang pangarap ko, sana, lahat ng walang bahay, lahat ng mahirap, mabigyan ng gobyerno ng bahay para mabuhay sila ng disente na hindi yung buong pamilya nagkukumpul-kumpul sa isang kwarto lang. Hindi ba? Ano doon yung nanay at tatay, tapos yung mga children. Anong klaseng dignity yun? So sabi ko sana, sabi ko sa tatay ko, na ang gobyerno natin ay magpagawa ng mga gusali gaya nito na libre. That was 1968. I remember that. And today I'm very happy to be here because this is a dream come true for me as well. And I feel very blessed for the chance to be leading DBP into projects like this one that has the mandate of the Filipinos, but the political leadership is also making a lot of progress in returning that mandate to our people. Kaya itong araw nga, sabi ko, natupad nga itong pagnanasa ko. Hindi ko nalaman na noon magiging ganitong karir ko. Kasi sabi ko rin kay Mayor Isko, siguro batang tondo rin ako kasi nakikita yung 89-90 development, pinautang rin ho namin yan. Nandiyan dyan dati yung Procter & Gamble plant. Doon rin ako nagtrabaho na inhinyero. So, things have gone full circle for me today. And I'm so privileged to be here, to be with you and deliver on a promise. That lifelong dream has brought me to this singular and noble opportunity handled to our disadvantaged countrymen. Looking back at the dream of 1968, sparked during those younger years, I now take pride in being able to share DBP's advocacy of channeling much needed help to the underprivileged on many fronts. Through the collaboration, as you see it now, between our institutions under a 10 billion term loan, we're pushing for various public infrastructure projects as aligned with the ardent efforts of the city to scale up and ramp up social services to its residents. We are supporting the education of our youth through the construction of school buildings in 3 districts here. We are also establishing a landmark housing project, as you see here, benefiting informal settlers and urban poor communities in your cities that's never had a home. As most of you may already know, DBP is ramping up support for local governments under our flagship, ang tawag Asenso, Assistance for Economic and Social Development Program. Through this program, DBP supports local government initiatives on market infrastructure development, improvement of social welfare, healthcare, and other public infrastructure projects that spur local economic activity. We in DBP believe that as our link to the grassroots, the LGU sector plays a crucial role in spreading the gains and multiplying the benefits of development. Hihiramin ko lang yung isang magandang learning na nakuha ko sa isang mahusay na US President, si President Theodore Roosevelt. When he was asked to define who is government, he said, government
is you and us together to strive for the general welfare para sa kapakanan ng lahat. We may be up against formidable circumstances at this time in the midst of the pandemic, but try our faith and determination. We have gotten better in playing the hand we have been dealt. In the same vein of hope that has catalyzed sharing and cooperation through community pantries nationwide, being one in heart and mind in this community development undertaking shows our institutions the chance to share resources, experience, vision, expertise, and other means necessary to uplift our people. Hindi lang po malasakit. Ang kailangan nun pakita natin ay pag-asa. As the wisdom of faith tells us also in Scripture, in the book of Acts, all who shared the faith owned everything in common. They sold their goods and possessions and distributed the proceeds among themselves, accounting to what each one needed. And if I may end my speech, I'd like to say, this is the day that the Lord has made. Let us all be glad in it. Thank you very much. Maraming salamat po. Muli po palakpakan po natin Sir Emmanuel G. Herbosa. Maraming salamat po muli. At sa mga pagkakataon pong ito ay ibibigay ko na po sa inyo para po sa kanyang mga pananalita. Palakpakan po natin ang ating buting alkalde, Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso. Nung sinabi ni Sir Herbosa that this is the day that the Lord has made and we will rejoice and be glad to Him. Nung araw, yun po ang tip para kainan na. Dahil nung araw may charismatic, no? Nung araw doon sa kami sa kanto ng Tagumpay, Tuason, Kagitingan, sa bahay ni dating Chairman Jeronimo. No? Sa ilalim nun, merong yung alive forever. So we were very excited and learning the words of God. And pagkayari noon, siyempre mga bata kami, may chicha yun, libre. May sandwich yun. Kaya naalala ko bigla. But anyway, thank you and you're very right. President and CEO Emmanuel Herbosa, that this is the day. You know, kung meron mga, marami naman taga-Tondo rito, dito sa Nangka, pag diniretso mo to arte na na. Diretso. Hanggang doon sa Pier 8. Ano yan Escanyo, 18, 16, 14, 12, Gs, 8. Paglagpas mo ng Moriones, gate, meron doon kanto ng Mabuhay Street, Tuason. Yun yung mahabang squatter nung araw. Nung araw talagang pangarap na pangarap ko yung Bliss. Nung araw kasi may Bliss sa Maynila. Nung panahon na nila Ferdinand at President Ferdinand E. Marcos. At meron tinatawag na model community. Yan yung makikita nyo pa rin ngayon. Diyan sa may CP Garcia, diyan sa may Pacheco, yung mga community na yun. Yun yung model community. At sa tapat ng Tondo High School. At sa Delpan, tapat ng Bliss, yung sa likod ng Gat Andres Bonifacio Hospital. Dahil yung Gat Andres Bonifacio Hospital, ano yung part ng araw at Tulungan Center. Then kami, siyempre, squatter. Alam mo naman, asyendero po kami, Mr. Herbosa. Opo. Asyendero kami dahil saan ka nakakita. Pag nakakita kami ng lupa, tinutulusan lang namin. Amin na. And those were the days. That's why
nangarap ang tatay at nanay ko talaga na magkaroon ng sariling amin. Sabi ng nanay ko, kailangan daw magkabahay kami. Dahil kahit papano, umulat, bumagyo, may masisilungan ka. Aso nga naghahanap ng masisilungan, tao pa kaya. And today, and you were right, this is the day that the Lord has made simply because those dreams of ours na hindi namin nakamit, nabigyan naman ako ng pagkataon na makamit para makamit ng ibang Batang Maynila dito sa aming lungsod. We'll give back dignity to the people. Hindi ko kayo mapapayaman, mga taga-Tondo na nandito. I think walang gobyerno ang kaya magsabing papayamanin ko kayo. Nambobola po yun. Pero ang gobyerno may kakayanan pataasin ang antas ng pamumuhay ng tao. Ang gobyerno kayang ibalik ang dignidad sa pamumuhay ng isang mahirap na lagi kong pinahalala sa inyo. Di ba di tayo mahirap, huwag tayo maging dugyot. Di ba di tayo mahirap, huwag tayo mawala ng pag-asa. Mangarap tayo. Magsikap tayo. At ito, Israel Bosa, 10 ng iyong mga kasama, Executive Vice President Jose Gabino de Mayuga, Senior Vice President Madeline Aldana, First Vice President Rox Morales, at sa inyo pang mga kasamaan, ito po yung pera ninyo. Ito yung pinagkatiwala nyo sa amin. TONDOminium 1, TONDOminium 2, BINONDOminium 1, Ospital ng Maynila, at yung aming Manila Zoo. Can you imagine na lahat ng 5 bilyon ninyo mga jeepney mong nagliliparan, mga babae mong nagaganda. Take me back in your arms, Manila. Take me back in your arms, Manila. Na lahat ng 5 bilyon ninyo ang nakinabang directly tao. And then today, thank you. Pagamat ang Maynila, ay ito yung mga technical person nandito, I'm pretty sure, ang Maynila, napakahirap pautangin. Opo, kung sa totoo lamang, kung bangko lang, malakas lang ang loob nitong DBP sa amin eh. Opo, bagay na aming pinagpapasalamat, bagamat adverse ang financial situation in terms of audit report ng Maynila bago ako naging alkalde, o siya namang ipinagkatiwala ng DBP sa atin. Hindi natin ipinapariwara. Gusto natin maging tangible ang balik sa tao. Kaya itong araw na ito, hindi po nakontento ang DBP. Bukod sa pinagkatiwalaan na nila tayo ng 5 bilyon, ngayong araw na ito, pagkakatiwalaan naman nila tayo ng 10 bilyong piso. Nisip ko is si Treasurer o iba pa namin mga kasama ay hindi makikinabang, kundi magiging kapakinabangan ng bawat Batang Maynila sa buong Maynila. Sapagkat sa 10 bilyon na yan,
hanggang dulo, 5 duling, mapupunta sa pagawaing bayan na siyang pakikinabangan direkta ng tao pangmatagalan. Magtatatag tayo muli ng 3 pang malalaking in-city vertical housing program sa lungsod ng Maynila. Upang mabigyan ng pagkakataon, una, ang mga squatter na katulad ko. Pangalawa, ang mga nangungupahan katulad ko. Hindi lang siya para sa mahirap, sa tilang mahirap, kundi pati na rin yung mga pamilyang buong buhay nila, nangungupahan na lamang sila. Mabibigyan sila ng pagkakataon na magkaroon ng disenteng espasyo na magiging panatag ang pamumuhay nila habang pinalalaki nila ang kanilang mga anak. This in-city vertical housing program is not my idea alone. Nangopya lang ako. Opo, ginawa ito ni Lee Kuan Yew sa Singapore. Ang Singapore noong dekada 60, mukhang bangkusay ng Tondo noong araw. Kung ano naamoy nyo ngayon, ganyan ang amoy ng Singapore. Persistency, and believing that housing is an urgent matter to be addressed by the state. Decent housing, not only yung may malang, may magawa lang, na para bang bahay ng kalapati lang, pero decent housing ang polisiya. Yan ang alay sa inyo. Yan ang handog sa inyo ng Batang Maynila. Muli sa mga nagtatrabaho rito, maraming salamat sa inyo. Kahit pandemic, pumasok kayo. Maalala ninyo, nakisuyo ako. Sabi ko nga, tirahin nyo na. Tirahin nyo na. Dahil nagmamadali tayo. Tingnan nyo yung building sa bandang kanan. Tingnan ninyo. Huwag naman loobin ng Diyos. Magkakadilubyo. Gumalaw ang mundo. Nasa panganib ang sa pagkakatatag ng building na ito. Maraming salamat sa lahat ng manggagawa na nandito. Huwag kayong titigil. Malayo pa. 15 story. Pero at least, ngayon, ang mataas na bahagi na sa Tondo. Kung noong araw, ang mataas na bahagi ay Smoky Mountain. Ngayon, ang mataas na bahagi dito sa Tondo ay ang TONDOminium na pag-asa ng bawat isa. Thank you. May awa ng Diyos. Walang bibitaw. Makakaraos din tayo. Pagpalain nawa kayo ng Congress. Manila! God first! Maraming salamat po aming minamahal Alcalde Francisco Isko Moreno Dumagoso. At bilang pagpapatuloy po to formally seal the partnership between the DBP and the City Government of Manila, we shall now witness the signing of the 10 billion pesos Omnibus Term Loan Facility. The loan agreement will be signed by the Manila Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso, Manila City Government Chief of Staff Cesar B. Chavez, DBP President and CEO Emmanuel G. Herbosa, DBP Development Lending Sector Head EVP Jose Gabino L. Di Mayuga, DBP SVP Madeline F. Aldana, and DBP Public Sector Department Head
First Vice President Rox Morales. We also have the DPP managers, Mr. Mark Alfred Loria and Ma'am Elsa Alonso, and Ms. Jonalyn Cerojijos. At pagkatapos po ng MOA signing, diretso po tayo for the photo ops, and meron po tayong press con bago po umakyat ang ating mga bisita for the tour. Aakyatin po nila yung ilang units po na nagawa na po sa taas. Model unit po. Again, we have our City Treasurer. Palakpakan po natin, Ma'am Jasmine Callejon. Our Manila City Engineer, Sir Armand Andres, and Attorney Chris Fernandez, our Chairperson of City Housing Investment Committee, our Director of Urban Settlement Office, Director Alex Rosete, and Manila City Architect Pepito Balmoris, our City Electrician, All right. Photo opportunity. Photo ops. DBF officials, pwede na. Okay. Sorry. Alright, bigyan natin si Mayor ng tanong sa media. Si Jerome Langin, ABS-CBN.
inyong prioritize yung project? Well, one, I'm an NBN guy. Oh. I'm very grateful to UPNC Park. When I went there, when I was a councilor during my first term, and I was introduced to MBN, the minimum basic needs. How important it is to every Filipino, especially the poor. On top of that, nataon pa na experience ko yung pagiging squatter. Sa Parola, wala pang ICTSI, Parola compound pa lang yun, kusot at bubog pa lamang ng San Miguel, nandun na kami. Then we were reblocked. Tinamaan kami ng kalsada dahil gagawin na yung ICTSI. Then, that's why I know how to rent yung buhay ng renter simply because noong araw, pag-squat sa amin sa Parola, natira kami sa Tahimik, Delpan, sa likod ng GAT. Napalayas kami, wala kami pangupa. Natira kami sa Mariapayo, Luwalhati. Napalayas kami dahil wala kami pangupa. Natira ako sa Tagumpay. Napalayas kami dahil wala kami pangupa. Natira ako sa kanto yun, kaninang binanggit ko, kanto ng Tuason at saka Kagitingan. Napalayas kami dahil wala kang pangupa. Natira kami sa Santo Niño, Moriones. Napalayas kami dahil wala kang pangupa. Natira ako sa Sandico. Napalayas kami, wala kami pangupa. Then, natagpuan namin yung lupa ng Mabuhay Street. Bakanting lote na tinatawag na Arten. Kasi ginawa ngayon yung what you call the Coastal Road. If you remember it, the Coastal Road is designed from Cavite to Bataan. Naiwan yung kalahati dahil nagkaroon ng revolusyon. Yung kalahati, lote, so una, nagtanim muna kami ng kamote. Tapos maya-maya, naglagay kami ng upuan. Sumunod dingding. Sumunod bubong. Tapos nagkapintuan na. Oh, yun yung aming nasyon. So makikita mo why we are like this. Sa hugot sa buhay. Plus, theoretically, socio-scientists will agree with it. Giving back yung pagbabalik ng dignidad sa pagiging mahirap. So, if we have free education and we're sustaining the students, yun yung aming innovation, through their basic needs, additional costs of having free education, then if we have free healthcare and we are innovating also and making it better or best healthcare, then if we have housing, I think the entire ecosystem, the minimum basic needs of our people is being addressed by the city of Manila. So, kaya may awa ang Diyos. O ito, pag nadali namin to yung una namin tirada sa DBP. Humigit kumulang 1,000 pamilya ang magbabago ang buhay. I mean, for life. That's for Condominium 1 and 2 po. Condominium 1, Condominium 2, and yung Binondominium 1. And in a matter of few weeks, yung isang abilidad namin ginawa, dahil may nasunog na malaking mga 2 hectares, no? Sa Paseco, mga 2 hectares yung nasunog last year before the pandemic. Tumayo ko doon, sabi ko, basta ang pangako ko sa inyo, walang babalik na dito nang hindi maayos ang pamamahay ninyo. Paulit-ulit na lang nasusunog, dala ng sunog, tusok, ganun na lang. Kaya, through Engineer Andres at saka si Architect Palmoris, I think nagpuyat kami ng mga 4-5 days paano maging efficiente magtayo ng townhouse naman. So this is horizontal, or this is vertical. There about 230 plus
townhouse, 2-bedroom. Hindi ito yung ground floor lang na ano. With proper drainage system, efficient electricity access, thanks to Meralco, and all other things. So, yan, sabay-sabay yan, ano. Kaya nga kanina, kung mapapasin mo, pinasalamatan ko yung mga worker. Kasi exposed sila sa COVID eh. Despite of that, I thank their dedication na lumaban din kahit pandemic. So, tingin ko madadali. Mayor, kailan po yung target completion? And you also mentioned po kanina, bukod dito sa TONDOminium and TONDOminium, you mentioned Hospital ng Maynila and Manila Zoo. Yeah, all of them are on track, no? Based on target. One, maybe latter part of this year, or the most first quarter of next year. Tapos itong 10 billion, 6 na gusali ito. 3, in a matter of few days, papakita namin sa inyo, how are we going to show you to build quality school, government school building. Yes, the way on Manila is showing how to build in-city vertical housing program. So yun ang gusto namin maging ano siya, North Star of public buildings. Kasi magtatatag tayo ng 3 sa Tondo, Rosario Almario, 10-story fully air-conditioned with facilities na eskwelahan. Yung Albert sa Sampaloc, 10-story, 1.5 hectares of space. In Manila Science. So 3 na kagad. O tapos, makaka-create tayo, mga 5 billion din yun, makaka-create tayo ng additional more than 1,000 units again. Sa may San Sebastian, yung lote doon ng Maynila, Pedro Hill, and sa may San Lazaro, nakita may nasunog doon nung araw, yung nasunog doon sa Ledgi. Di ba ito San Lazaro, sa kabila side may squatter, sa tabi ng bumbero? Di ba may nakita ka mahabang pader? Ayun yung Manila Health Department. I think 2 tower yung itatayo doon. Para yung squatter dito, yung nasusunog din lagi. Ano yan eh, pag nasa tayuman ka, bago ka dumating ng Abilida, bandang Nangka, makikita mo yun. Yung community na yun. Nataon naman na yung katabing lote, City of Manila. Then, while we are building this housing, kung ano ang gamit ng lote na yon, bago siya kinuha ulit ng pamahalang lungsod, yun din ang magiging gamit sa ibaba. Ang ibig ko sabihin, yung sa San Lazaro na property namin, may clinic ng Manila. So ito, magiging clinic ng Manila sa baba, parking lot, then condominium para sa mahihirap. Yes. Sa Pedro Hill, ganun din. Clinic ulit siya, tapos housing sa taas. Sa San Sebastian, engineering department, so engineering department, tapos housing sa taas. 2 tower yun, no? Yung sa San Sebastian. Halos puro tigna 2 tower. Kaya ano to, magmumultiply. Then, I would like to remind the people here, hindi lang mo ito pang mahirap, ha? Para lang alam ninyo, 70% of this will be occupied by the poor. Yung mga squatter. Pero 30% of it will be occupied by renters. Ibig sabihin, hindi para mag-rent dito. Yung mga nangungupahan, pwede na rin magkaroon ng sarili nilang tahanan. Yun yung para sa kanila. Yun yung batas ng ginawa. To follow up on that last na lang po. Paano po
magiging qualified para po makakuha ng unit? Ay, apply lang sila ng apply. Tapos yan, si Atty. Chris. Oh, may ano naman si Rosete. Oh, tapos, hindi ito kasi, I'm very much particular dito sa mga kapitbahay ko. Nakita mo yung building, condemn na yun. Tapos yung sa ibabaw, yung squatter sa bubong, di ba, on top of the housing, may pabahay sa ibabaw, mga squatter. Pati sila, pipilitin namin yakapin lahat, mapagkasya lahat dito. Sila ang unang beneficiary nito. Yung sa Valderrama, ipinangako ko yun, yung mahabang squatter sa gitna ng island, sa Valderrama. Tumayo ako doon nung gabi. Kasi sabi ko, ang dami nang dumaan na politiko rito, sasabihin, para sa mahirap, pero wala naman nangyayari sa inyo dito. 30 years, basurero pa ako, squatter na kayo. So I made that commitment to them, to Valderrama, yung sa may Binondo. So ang gagawin doon, Lego. Tayo ng building, TONDOminium 1, squatter katabi, yung katabing squatter ililipat, doon sa Binondominium, space ulit, amin yun city property. O tayo ulit. Then yung katabi ulit na portion ng Galabisares, lagay, tayo ulit. Tapos bago dumating ng Ilog Pasig, malalagay namin. So, makikita mo, curve yun, no? Makikita mo, housing. Wala nang squatter doon sa Valderrama. Tapos, pag hindi pa nagkasya yung iba rito, tinitira pa naman namin yung ibang building. Kasi gusto ko talaga, ewan ko, silipin mo mamaya. Maawa ka dyan. Bato nga, pero parang huwag naman loobin ng Diyos. Talagang delikado na. In fact, may lumulusot na paan ng mga tao dyan Sinatsaga na lang ng tao yan Kasi siyempre nga, sabi ko nga sa inyo, ang katwiran namin mga mahirap, aso nga naghahanap ng masisilungan kapag umuulan tao pa. So that's why I wanted this pass, so that we can save or help, uplift itong mga kababayan natin. Thank you po. Thank you. Okay na. Photo ops with DBP officials. Yeah, please. Sige, lahat with DBP officials. Yung mga vloggers, pwede ang daan natin doon sa hagdan pag-akyat. Tapos dito dadaan sila ngayon. Papunta sa turnover muna. DBP officials. Alright? Okay? DBP officials? Okay. God first. So Manila saan? Okay. Thank you, DBP. City Hall officials naman sa likod. City Hall. lang po. Tama na. 5% lang po. Okay na. Social distance. Paglagaan mo na sila. Ano lang naman, isang floor lang. Second floor lang po tayo. Ay, hindi, Mr. Delphine Lasso. Okay. They're well known. They're well known. Magre-regalo daw siya. Kontakulan ko kami. Okay po.
para nakuha, hindi yung structural engineering. Para ma-check lang. Sigurado lang kasi tayo eh. But I just remind me, I'll also ask him kung pwede na, para naman sa makatulong dito. Dito, ha? Ingat po, ingat po. Pero ito yung paano siya i-design. Yung mag-ibigay siya, ito flooring natin. Wow! Ha? Common flooring natin. Parang condominium talaga. Talaga? Yes. Hindi gaya ng ibang nakikita. Ito ang common every floor. So madaling releasing. Yes. Kung magputik-putik na lang ba? Low maintenance. Low maintenance. Huwag lang bagsak ka rin. Ayun, pag nabagsak. Pag alasing sila. turnover lang natin, yung turnover natin Pag turnover, Ganyan na. set up na siya. Ito ang turnover unit. Ito mo naman. Ang luwag ng bago. Yes. Ang luwag ng bago. Oh, Max. So meron siya red, kitchen, sala, dining, tapos 2 bedroom. Nice ba? Actually, pero sobrang saya ko sa kanila. So, you can have high ceiling, or you can also come up with the loft. Loft ceiling. There is high ceiling. Clothing space. Yes. Pero we would prepare even with the use of 4,000 pesos. Kanya ang utilities. Ganyan ang utilities. God, ang siguro mo. So, it can be a bunker bed. Kaya, Kaya marami siyang space and privacy ng mga bata. yan sinasabi ko. Yung design. Decent din, di ba? Decent din. Ito na lang yung other room. Tsaka tama yung tama yung high ceiling. It helps with the ventilation. It helps with the ventilation. Yeah, kanila yung utilities. Dapat mo, pwede siya maglagay ng closet. Lang doon. Dito tayo sa model unit. Ngayon, nagtitipid ka. Pwede ka, you know you. Pwede ka. O meron kang budget dyan. Big times. So, pwede mo siya bilang. It's up to you. But generally, ito yung turnover. Ito yung turnover. Ito yung proposed maging model nila. Ito na. Boss, Dapat bigyan nyo siya ng idea. Maganda yung model unit. ito yung bibigyan ng idea sa kanila. Official ko sa'yo. Sa DBP. Sige. Yung DBP to. Sige, go. Wow! Ay, sorry. Ito model. Ito yung mga preference design. Ayan. Ayan na. May ganyan sila. Ano na talaga abilidad sa yung red. Tapos para hindi ka masyadong feeling mo na mas mirror. Makikita mo. Ayan. Kita mo yung ceiling. Kung family of 5 kayo, may disente kang lamesa. Okay. 44 square meter. 44 square meter. Kaya pwede lang ipakita to sa kanila. Parang naisip nila, parang naisip. Alam mo talaga natin ko, nabibigay ng kanila. Something 5-4. Aspirational. Mangyayari na aspirational. Nag-improve sila. Magtatrabaho sila ng maigi para
Tingnan mo to. Tingnan mo na yung Dito yung mag-asawa. Opo, yan ang masters na ginawa namin. Masters, ha? Talagang ano? Oo, tama lang. Kasi maliit lang yung spasyo. Pero pag nilagyan mo na siya ng contours naman yung BGC, di ba? Ang BGC, 40 lang eh. 32. Sa Tivoli. No worries, really helps a lot. Pwede siyang study area, ano? O kung gusto naman niya, pwede pa isang bunker. Kung 4 ang anak niya, o 3 anak niya, at least may decente lang na. Kaysa naman kami nung araw. Ito, 44. That's why we help to try to help you manage your funds also. Oo, para gumulong. At marami pang magawa. Opo, lang yun po. Doon, konti lang. Dalawa nila, sir. Ma'am, excuse me. Ma'am, kita po kayo. Kaya nga, yun, sabi ko nga sa mga DBB, yung mga mag-rent dito, pwede na mas nag-deposit account. Diba? Kakayanin na deposit account. Kita mo, kaya kailan siya inclusion na rin. Kasi marami tayong unback sa ekonomiya natin, 70% ng mga Pilipino, unback. O, isipin mo, unback. Isipin mo natin, walang kakayanan. Kita tayo. Keep up with the 2,000 peso monthly. Then is already capable of maintaining a deposit account. Hindi, actually sa akin, wala pa. Just encourage them na mag-input sila, mag-save sila. Ito, social to. Pero ano na job, pag no-possession pa rin. Pero bahala na ako. Pero ito sa lang niya, sa interior design, kung paano niya isi-set up. Yes. Sir, ano mo sir? Sep, dito ka na, Sep. Take me back in your arms, Manila. Promise me you'll never let go. Promise me you'll never let go. Kung medyo gusto magtitipid ka, ito lahat ang itsura.
Okay. Sir, mamaya, una lang po tayo. Gano'n? Boss, pwede natin. Sige. Manila, Manila, I keep coming back to Manila. No place in the world like Manila. I'm coming home to